So, ayan, binuksan ko po muna yung petroleum jelly, Vaseline. So, ayan siya. Meron akong 4 na variant, mga sisi. Papaya, lavender, Hello! Hello everyone and mga sisi and mga kamar. So, hulaan niyo kung anong oras ngayon. So, nagpahula pa ako. Well, ang oras ngayon ay 9:10 in the evening. And nagulat ako kasi akalain nyo yun, alas 9 na ng gabi, mayroon pang nagdi-deliver ng Shopee. So, mayroong kumatok sa gate namin. Nagulat kami ni mama. Akala ko kung sino. Tapos, Shopee pala. So, naawa naman ako kay kuya kasi sabi niya, alas 2 pa daw siya nabigyan ng mga parcel. Kaya, ngayon, ginabi siya na mag-deliver kasi tinatapos niya na lang daw yung mga lahat ng parcel para ma-deliver. So, shout out sa mga nagdi-deliver ng Shopee. Maraming salamat sa inyong mga effort. Talagang kahit gabi na talagang pinapadala. So anyway, ayan, share ko lang sa inyo kung ano yung in-order ko sa Shopee na ginabi na pero dumating pa rin ng ligtas. Ayan siya. So, yun. Ito ang Yuku. Tama ba ang pronunciation ko? Ayan, Yuku Lemon Spa Salt. So, promote healthy skin, smooth and soft touch, light and fresh looking. So, ito ay lemon flavor. So, ayan yung nasa likod niya. Ayan. Expiration niya ay sa 2023 pa. So, ayan yung nakalagay sa likod. Ayan. Basahin nyo na lang. Pinapakita ko lang sa inyo, hindi po ito sponsor ha. Made in Thailand. So, bakit ako nag-order nito mga sisi? Kasi, mahilig akong gamitin. Gusto ko siyang gamitin kasama yung oil para pang body scrub. Sunflower oil. Perfect ditong i-partner. And then, the other one is itong cucumber spa salt. Ayan. Ayan naman siya. Ang flavor naman niya ay pipino. So, meron siyang moisturizing, smooth and baby skin and vitamin E. So, magkaiba ang health benefits nila ni Lemon. Si Lemon promote healthy skin, smooth and soft touch, light and fresh looking. Unlike dito, moisturizing with vitamin E pa siya. Pero, same lang sila, 300 grams. So, ayan siya. Tapos, yung likod niya, syempre, ayan yung likod niya. Ayan. Ayan. So, made in Thailand din siya. Lahat ito made in Thailand. Ayan. And then, the other one, pakita ko naman sa inyo, itong si Aloe Vera Spa Salt. Meron naman siyang collagen and vitamin B3. Ang kiniklaim naman niya ay whitening skin, anti-wrinkle, moisturizing, and 300 grams din siya. So, ayan si Aloe Vera. So, ang lahat ng ito ay iba-iba yung kiniklaim nila na health benefits. So, 2023 din yung expiration date niya. So, ayan din yung mga ingredients niya. Marami din. Good. May olive oil, fruit oil, B3. Diba? Ang dami. So, ayan siya. Made in Thailand also. Sino ang mga mahilig sa inyo gumamit ng mga body scrub? Maganda kasi ito, panghilod ba? Ayan.
Haluan mo lang siya ng sunflower oil or kahit anong oil. And smooth na siya na ipanghilod. Ito naman ay lavender spa milk salt. So, ang kiniklaim naman niya, lavender, vitamin B3, collagen, and vitamin E. So, may vitamin E din siya. Same kay aloe vera. Ayan. Si aloe vera may B3 din. Ayan. Lightening skin, anti-wrinkle, and moisturizing. So, yung likod naman niya, ayan. The blend of lavender oil and milk. So, gusto ko ang lavender oil. So, actually, lahat naman ito favorite ko kasi silang apat yung talagang main na pinili ko. So, made in Thailand. Also, 300 grams also. Ayan. And the last one is syempre, hindi mawawala ang authentic natin na laging nakakapag-help ng glow sa skin natin, kundi si papaya spa salt. So, ayan naman siya, color yellow and made in Thailand, 300 grams. So, siya naman is smooth and baby skin enriched vitamin E. Ayan naman si papaya. So, we all know naman na ang papaya ay talagang the best. Kaya may mga kojic soap, diba? Ayan. This is natural salt scrub. Contain papaya extract. Ayan. Meron siyang glycerin. Very good ang glycerin sa skin. Yan ang ginagamit kong sabon sa aking face. Glycerin. Ayan. Ayan naman. So, ayan siya. Meron akong 4 na variant mga sisi. Papaya, lavender, aloe vera, and cucumber, and lemon. So, yung 4 na yan ay the best. So, matagal mo na yang magagamit. Ang isang 300 grams, I think, kasi hindi mo naman siya pwedeng gamitin araw-araw, twice a week. So, ang 300 grams, magagamit mo na siya ng mga 2 gamitan or 3, depende kung gaano kakatipid. Perfect siya sa i-match sa mga oil. Sunflower oil is the best. And yung isa na in-order ko ay ito. Itong Vaseline Petroleum Jelly Original Trademark. Ito siya. Ayan. Ayan. 20 grams. Maganda kasi siya eh. So, ayan. Binuksan ko po muna yung petroleum jelly, Vaseline. Ang tawag dito ay Lip Therapy Original Vaseline. So, ayan siya. Binuksan ko muna siya para ipakita sa inyo kung ano ang itsura niya sa loob. So, ayan mga sisi. Binuksan ko muna yung Vaseline Petroleum Jelly Original. So, ayan. Ayan ang itsura niya sa loob. Lip Therapy. So, matagal mo na siyang magagamit. Wala siyang amoy. And, smooth siya sa lips. So, ayan siya. Ayan. Mild lang siya. So, ang bango. So, ayan. That's all mga sisi. Yan lang yung share ko sa inyo. Ayan. Kung meron kayong katanungan, please don't forget to comment down below and hasagutin ko po kayo as much as I can. So, for now, bye-bye na po and see you on my next vlog. Bye-bye! Rasmus, ang ingay mo! Ulit ni Rasmus. Bye-bye na daw, sabi ni Rasmus mga sisi. Thank you for watching! Bye-bye!